all about music. Nagmayat ti ug-ubrak no kastoy nga agdi gusak tay sabon ti pagay-ayama tangamin nagpagpagalisak paturay ko nga aglablabutab tay galis na nakamay mayat sabay apiras sabay ramas agayayam sabon na kaganganas ganasek unay ti agsabon amin nga abot ko kenlik
kaong sa bunakpay daytoy agong dagitoy kikit inak idoron-doron sa bunakpay daytoy kibong sabay kirkir puseg ken pusong sa bunakpay tuy barukong sabay selang sakto itumudong nagganas tiyak digos agay ayam iti sabon aglalo no iyaradong ipababa ipangatong o sabon nagmayat ka o sabon makapabang arka o sabon makapangiit ka o sabon kaay ayo ka. Nagmayat ti ubrak nukas to'y nga agbigosak tay sabon ti pagay ayamak tangamin nagpagpagalisak paturay ko nga aglablabutab tay galis na nakamay mayat sabay apiras sabay ramas agayayam sabon na kagangganas ganasag unay ti agsabon amin nga abot ko kenlik kaong sabon akpay daytoy agong dagitoy kikit inak idoron-doron sabon akpay daytoy kibong sabay kirkir puseg ken pusong sabon akpay tuy barukong sabay selang sakto itumudong nagganas tiyak digos agay ayam iti sabon aglalo no iyaradong ipababa ipangatong o sabon nagmayat ka o sabon makapabang arka o sabon makapangiit ka o sabon kaay ayo ka nagmayat tiyak digos lutay sabon ti igos-gusugos tay galis na nakalamlamuyot nagganas nga iapros-apros aglalo no pekke-pekkel kadagiti mas-masel akyat ka nga kaslaag sugel ganas ti sabon na kamay mayat ikaten at gagatel o sabon makapangiit ka o sabon kaay ayo ka. All about music. Syuket akon tuy lubungin jakpay naramanan jakpay naramanan tay kung kunadaanan nanam kunaday di mamang ay nabaklaing kakadramanan ramanam tay nananam tay hotdog nga buukan ay nakitak tabo ay nakitak tabo ay nakitak tabo sit mo nga maselan nagganas nga mall nagganas nga mall nagganas nga mall laan pa garden
Kautek man tabols, kautek man tabols, kautek man tabols sapin mo. Ay nagpuskol taur, ay nagpuskol taur, ay nagpuskol taur, kids ni mudrang mo. Syuketa kon tuy lubungin, jakpay naramanan, jakpay naramanan, ay kun kunadaanan nanam, kunaday di mamang, ay nabaklaing kakadramanan, ramanam tay nananam, tay hatdog na bukan. Nagpudot takap, nagpudot takap, nagpudot takap, tinga kaprito. Nutnutek man tabo, nutnutek man tabo, nutnutek man tabo, kasit akinaldo. Intaman agsal, intaman agsal, intaman agsal, ati pandanggo. Ay nagimas taso, ay nagimas taso, ay nagimas taso, pas ni podrang mo. Syuketa kon tuy lubungin, jakpay naramanan, jakpay naramanan, tay kun kunadaanan nanam, kunaday di mamang, ay nabaklaing kakadramanan, ramanam tay nananam, tay hatdog na bukan. Ramanam tay nananam, tay hatdog na bukan. Nagkyomas. All about music. Nusyak tuti agasawa, pilyet tutay adot kwarta na, uray bakit ako ribet-bet. Agpay sutay kun kunada, uray bakit no masulet agluwa, nukut kuder ay kumayet keda. Ay wen kut kudem kumagat kut kudem nagatel, ari kapem magtimbo-timbokel kita kutun nakadakdakel. Ay kagat na alumabaga, na kagat-gatel lakas laaba, indem kutun tital-talo. Kay kayat kulangin, tay baklangin, tay babae abungang era, tatay bakla, pasak mula magulimeg da. Gentay babae nga bungang era, sigurado pa'y nga skandalosa, anang sabna, mangigtikan ruban. Ay wen kut-kudem kumagat, kut-kudem nagatel, ari kapem magtimbo-timbokel kita kutun nakadakdakel. Tay kagat na alumabaga, na kagat-gatel lakas laaba, indem kutun tital-talo. Kaya kulangin, tay baklangin, tay babae nga bungang era, tatay bakla, pasak mula magulimeg da. Ngentay babae abungang era, sigurado pa'y nga skandalosa,
dalosa anang sabna mangiktikan ruba indem o kutun ital-talo. Bakit inisuti agan na ay agsangsan agong rungaa pasaray iwadag na pasaray kuktaran na iikis na dirinantun kaya ilangan bakit inisuti agan na kaslabat to batog nga nakaukaka tunggal no agintek umutot di nabangsit sabayan at agis buwi tingget ang set hindi tanaganaken di bakit ko ayan sa Pulentina imas sa kaldo kada bitso kinana asul-sulo kasla agalon on na reklatilo ko anay ako punana litsim lakay litsim di bukbukaw na jakton kayate di untungaw na kasla maset akan jay patong na daytan bigla hirana nagpatangken kinagat na daytoy iba inaayata sa bagsa kaanan na limwardi ubingaw ang tagtagarina may sangal daw na pailati balita kumit makit matman di matmatanan kasla kayat na di at si pungtuan nalipatan at sakit panaganak na anyagat din tayakin kukon na jakun kayaten di pukpukaw na iso dagaya tinakinsat aran na iso dat mami may round to pa iso dat mami may round to pa iso dat mami may round to pa kastat panaganak ni bakat ko long time ago ladies and gentlemen. All about music. Itan bakit pututan ka manen barbaring lumachambaanen arapaap mo guwapong aubing ay iaplag mon dayta ikamen naididamo pinutot ko basbasul mo no di unay guwapo kinit daw mo nga ihaf-haf ko nagmaayan na tomboy di putot ko di may kadua binukelta kinit daw mo nga ipulpak ta daksang gasat ta nalobat ka nagmaayan na lupidi anak ka di may katlo binukelta pur Diyos santo iskandalosa ka tangiwak mo kun kunakken ka nagmaayan na bakla di anak ka di may kapat abungani ayat ay nagbayag di in narikap pinasikik ken binaliktad gimurilyamet itsura di anak di may kalima binukelta agkukurot at pistit langana ja kaya
awan metlaeng ti maperpektan, abong nga ni ara sa astan. Posisyon ta binabalbaliwam, gustong unay style akaratilyan. Imay kanem a binukelta, ginit daw mo nga sikat agubra. Nagtugaw ka kasla kabalyera, tay anak ko kabalyot langana. Imay kapito a pinutot ko, duwata darling tinagplano. Kinid daw mo ngay irapido, nagtatarot-tot meten di utot mo. Di may kawalo abungan ni ayat, agkan kanta ka nga agkung kumpas. Pinabatok na puray no na abgad, dagsang gasat na kaya nakat mangalap. May kasyam inaramid tamanen, kinunam idi maudi daytoyen. Tatipot no na umaakmeten, nagdisbumbar payen daytoy armasen. Idi dakelen tay maikasyam, himiritak sa nga pulwen talaktan. Kalpasan na kat palaygit kan, pututan kabaket isuti endingnan. Inasakit unay anaken ko, pangit amin anaputot ko. Guwapo akmet kun kunatoy naken ko, kenday to'y breed ko medyo mistiso. Di atapek ama kaiga po, anadurgi amin aputot ko. Ni bakit ko agmil milagro, kasugpon ko gayam ni atanod ko. Ni bakit ko agmil milagro, kasugpon ko gayam ni atanod ko. All about music. Bumangon na tibibigat, tama panakon agrubuan. Ni bakit nakaulda, di pa'y nakaimukmuka. At mula gato'y mata, taawan pa'y di pamiga. Matisinen to'y istoma, ngemrugya konti at dalyasat. Ni bakit
payen ti aginaw, agsagad ti aglawlaw. Ngem anu sa tigasat ko, tadungdungwek ni bakit ko. Ni bakit ko, oh bakit ko, di napayam mo iti agluto. Awan pa'y agas, di banbanog ko, tanu sumang peta, sumanao. Ni bakit ko, oh bakit ko, di napayam mo iti agluto. Awan pa'y agas, di banbanog ko, tanu sumang peta, sumanao. All about music. Meron akong kakilala, isang matandang dalaga. May nakilala sa social media, lalaking macho, batang bata. Nagpadala ng maraming money, dahil mahal niya daw si baby. Ang di alam nitong si Ale, fake na lalaki pala si pare. Noong araw na nag-meet sila, laking gulat niya at pagkadismaya. Ang macho na nakilala niya, peke pala ang patutoy niya. Isumbong kay Idol Rafi, go na kayo kuya at ate. Kung ikaw ay inabuso, ililigtas ka ni Rafi Tulfo. Isumbong mo kay Rafi, kahit sino dito pwede. Basta nasa katwiran ka, sigurado tutulungan ka. Kapag ika'y naagrabyado, isumbong mo kay Tulfo. Pero pag nagsinungaling ka, ikaw ang papagalitan niya. Ito namang si lalaki, dumulog kay Boss Rafi. Gusto niya ang asawa niya, makipagbalikan na sa kanya. Pero itong asawa niya, ayaw nang sumama sa kanya. Kaya itong si lalaki, umiyak sa National TV. Ang sabi ng asawa niya, tatanga-tanga raw kasi siya. Pinabili siya ng hotdog, footlong ang binili niya. Sabi nanay ko, hotdog. Pinig mo, potlong, potlong, potlong. Isumbong kay Idol Rafi, go na kayo kuya at ate. Kung ikaw ay inabuso, ililigtas ka ni Rafi Tulfo. Isumbong mo kay Rafi, kahit sino dito pwede. Basta nasa katwiran ka, sigurado tutulungan ka. Kapag ika'y naagrabyado, isumbong mo kay Tulfo. Pero pag nagsinungaling ka, ikaw ang papagalitan niya.
Love-making nagmaryang palad pa. Ang di alam nitong si Pogi, nanay pala ng girl ang kadyat niya. Isang araw si nanay nagbanta, iskandal ni Pogi ikakalat niya. Kaya agad itong si Pogi sumigaw ng help ni Sir Rafi. Isumbong kay Idol Rafi, go na kayo kuya at ate. Kung ikaw ay inabuso, ililigtas ka ni Rafi Tulfo. Isumbong mo kay Rafi, kahit sino dito pwede. Basta nasa katwiran ka, sigurado tutulungan ka. Pero kapag nagsinungaling ka, ikaw ang papagalitan niya. Doon ka, pinapahamo palang katawan mo sa isang pulis na yan. May problema pala kayo. Among nga raw. Papakasarap ka yan. Among nga raw. ron. Hindi ko nabaalan doon sa hotel na pinuntan mo yan. Kahit anong lalaki, magdududa na din yan. Katangaan na yan pag wala kang ginawa doon. Posible na di ka bumigay doon. Hotel na yun. Ano pa gagawin nyo doon? Magpaglaro ng jackstone? Pinagabrot ko to'y asawa, tapno laing rumang ay panagbiya. Itinagawid at meten na uray, iti sa sangpet na ijay balay. Among ngarut, ha, una pinalaing na asawa, ipatangken na ti kinaulbot na. Isungain Rafi Tulfo kisuna, at danang ipasat ladawan da. Sa bali alalaki ti kadwana, nakigtuta kiti iti nakita. Sogo tay tuy iti panakunak. Among ngarut, ha, una pinalaing na asawa, nagtepela kung dahi tuwirik na. Baka maarabis ko tuy asawa, nangan ka nag-istorya. Awan sa bali nga inaranida, grilled chicken pie with rice di kinanda, narabawa palusot na ita. Nagpakawan kanyak to'y asawa, ngem to'y rik nakasladya kung maawa. Jak maaklon pa ng lukluko na kanyak, balang kantis unay to'y asawa. Among ngarut, ha, una to'y nalaing nga asawa, imposible nga awa na pasama. Alangan nga ang jackstone dalangin di kunak, nangan ka nag-istorya. Awan sa bali nga inaramid da, grilled chicken pie with rice di kinanda, narabawa palusot ay ita. Among ngarut, ha, una to'y nalaing nga asawa, at dalang arudan ti ebidensya, di na paila amin ang ti basul na. Nangan ka nag-istorya, awan sa bali nga inaramid da, grilled chicken pie with rice di kinlanda, narabawa palusot ay ita. Among ngarut, ha, una ko'y nalaing nga asawa, at dalang arudan ti ebidensya, di na paila aminan ti basul na. All about music.
anay sangsangayan aya't akin na ikagumat na ipaay mo puno pagkaragsaka uray awan ka malaglagip ka nagidila daw ang ina makitkita nagidinarway nga inangota tumrem lulwa tunggal mapanunod ka agnanayon nga ay ayaten ka ipatpategken pudno adungdungin ka uray paino imadayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso uray awan ka malaglagip ka nagidila daw ang ina makitkita nagidinarway nga inangauta tumren lulwa tunggal mapanunod ka agnanayon nga'y ayaten ka ipatpatekken puno adungdungin ka uray paino imatayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso
imas di mani ikon kunak met depende mani mani anang isip mani alalapatis kay masan nga mani tay nakatumiip ikon kunada na imas bibingka ikon kunak met dependet lang ana bibingka na magakin at basa-basa di ka imasan ken nangisip lilaw-law na ikon kunada na imas ti tahong ikon kunak met depende atahong tahong analok meg tahong anakotong kay masan atahong tay bimirurukong o bibingka manitahong na imas akalungin ti parbangon isut pangikat idaya mudong pangpaikat sakit ti puspusong ikon kunada na imas ti tarong ikon kunak met depende tarong tarong anapuraw tarong violet kay masan tarong tarong akim muret-ret ikon kunada na imas ti hotdog ikon kunak met depende nga hotdog hotdog alalabaga hotdog anang isip kay masan nga hotdog tay nakabunbuntot ikon kunada na imas longganisa ikon kunak met depende traman na longganisa abasit kentay nalanit di ka imasan ket tay permi anapuset o longganisa hotdog tarong pamigat pangal daw pangparbangon na imas launay angal ngalen isut agas tay sarong pipiten o bibingka manitahong na imas akalungin ti parbangon isut pangikat ti daya mudong pangpaikat sakit ti puspusong ulong ganisa hotdog tarong pamigat pangal daw pangparbangon na imas launay angal ngalen isut agas tay sarong pipiten isut agas tay sarong pipiten nasabat umakit ngem nalabsat inismak ket kimit ma nagtibayo tuy kaunggak no tilanga imet paudi di pamaginawaw sexy agtawen santi 60 lung ay na pailat makagargari umakit nga agpaisong napigsa pailat inababato makaalino ti batong na makaparuso pailat kinina ang babaketa isut kun kunada kaniya uray maluyo yawendak di dametrik
bakit aga inayan aya. Di pumatol iti bakit gas kala agdat langit. Awan sa pulem ti kinasam i arakop na ken inage. Di bakit nasingsingbet na bangbanglu awan mintis. Uray no kuribet-bet awan sa pulem inakinagaget. Nakelariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da. Di bakit akarumansa nagpayduma ti ganas na. Agbabaketa isut kunkunada kanya. Uray man uy uyawendak di dametrik na tuy marik na. Bakit aga inayan aya. Agbabaketak puno nga agbabaketak di dangami na muti ganas. Di bakit aga inayan aya. Huh! Huh, huh! Gas kala agdat langit. Awan sa pulem ti kinasam it arakop na ken inage. Di bakit nasingsingbet na bangbanglu awan mintis. Uray no kuribet-bet awan sa pulem inakinagage. Nakelariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da. Di bakit akarumansa nagpayduma ti ganas na. Agbabaketa isut kunkunada kanya. Uray man uy uyawendak di dametrik na tuy marik na. Bakit aga inayan aya. Di na nga minamuti ganas. Di bakit aga inayan aya. Damangaw awag yan ka oras 3:00 ti parbangon. Mangigmo samit samiweng ni aya. May sa papel na sirayat na sibay mo. Ako na ay ayaten ka. May sa anang tedken ka ket puso ngagrupag ken ka. Ngem di mo pulos pagarupen. Tagtagain pen na ka tuy kantamang sagit. Tapuson siagsiagrayo ken ka. Ngamin awan
kapadpadang at kaunggak, awan makabulot ngadda kadtoy puso. Sikalaeng biyag ko, ngamin awan kapadpadang at kaunggak, awan makabulot ngadda kadtoy puso. Sikalaeng biyag ko. Maysa anang tedken ka, ket puso nga grupabken ka, ngem di mo pulos pagarupen. Tagtagain pen na ka, tuy kantamang sagit tapuso. Sagrayo ken ka, ngamin awan kapadpadang at kaunggak, awan makabulot ngadda kadtoy puso. Sikalaeng biyag ko, ngamin awan kapadpadang